Tayo naman ay dadako sa literatura ng gitnang Visayas sa pagdadalang tao sa pangliligaw at pag-aasawa at mga pamahiin ng mga taga Cebu. Sa pagdadalang tao, una, kapag malapit ng mga anak ang buntis, naglalagay daw ang mga taga Cebu ng dahon ng suha o dahon ng pumelo sa ilalim ng bahay para daw itaboy yung mga masasamang espiritu. At pangalawa, kapag sumasakit daw ang tiyan ng buntis, sinusunog nila yung dahon ng suha o dahon ng pomelo. Naniniwala sila nakakatulong daw yung usok para mapadali sa panganganak yung buntis at mabawasan yung sakit ng kanyang tiyan. At pangatlo, para sa kanila maswerte daw kapag ang panganay mong anak ay lalaki. At paniniwala din nila na upang maging malusog yung sanggol, ibinabaon yung placenta or inunan ng bata sa dalampasigan. At panglima, sa unang paggupit daw ng buhok ng bata, iniipit nila ang buhok sa silid, sa aklat, dasalan, para daw pag malaki na yung bata, mahilig daw siyang magbasa o maging mapagbasa yung bata. At ah, kapag binyag agad nilang binibinyagan ang sanggol at maingat silang pumipili na magiging ninong at ninang nung bata dahil naniniwala daw sila na mamamana daw nung bata yung ugali ng kanyang magiging ninong at kanyang magiging ninang. Sa pangliligaw naman at pag-aasawa, naniniwala sila na kapag nangliligaw na- binibisita ng lalaki ang bahay ng babae. Kapag magkasintahan na ang paghingi ng kamay ng babae ay ginagawa sa tulong ng isang iginagalang sa kanilang lugar gaya ng kapitan ng barangay, at meron ding dote o dowry na hinihingi ang mga magulang ng babae sa lalaki. Pagkatapos ng kasal, pumupunta ang mag-asawa sa bahay ng babae, dala ang pagkain para sa mga kamag-anak at mga kaibigan na hindi nakadalo sa kanilang kasal. At panglima naman, lahat ng gastos daw ng kasal ay dapat sagot daw ng lalaki. At sa pamahiin naman ng taga Cebu, kapag may patay sa bahay, hindi daw dapat sila magwawalis dahil baka may sumunod na mamatay sa pamilya. Sa pagtatanim naman, tinitignan nila ang taas at kati ng tubig sa dagat. Kapag makati daw yung tubig, mas maraming ani ng prutas. Kapag maraming bituin naman sa langit, mas magiging mabunga daw yung kanilang tanim. Kapag may sakit naman, tatawag sila ng herbolariyo or albularyo na nagsasagawa ito ng ritual at pumapatay ng baboy o manok bilang alay. At naniniwala din sila na nagkakasakit daw ang tao dahil napaparusahan siya ng engkantong nilalang. At sa mga yun. At sa kasabihan naman ng Cebu, kasabihan yung kanina ay pamahiin, at sa kasabihan naman para sa mga taga Cebu, ang mga kasabihan ay paalala at gabay sa buhay. Isa sa mga kasabihan nila sa kasabihan ng Cebu, huwag bibilangin ang sisiw hanggat hindi napipisa. Ang kahulugan nito, huwag magmamadali o umasa sa bagay na di pa sigurado. At pangalawang kasabihan naman, ang batong gumugulo hindi tutubuan ng lumot. At ang kahulugan nito, ang taong masipag at laging kumikilos ay maasenso. Pangatlo naman,
pangatlo naman, ang tubig na maingay ay aasahan mo mababaw. So, mababaw daw yung tubig na maingay. Ang kahulugan nito, ang taong maingay daw ay madalas na walang laman o pagmamayabang lang. So, yun yung kahulugan. At ang baluktot ng kahoy ay naitutuwid habang bata pa. Ang kahulugan nito naman, dapat turuan at disiplinahin daw ang bata habang bata pa sila. At ang panghuling kasabihan naman, ang kalusugan ay kayamanan. Ang kahulugan nito, ang pagiging malusog ay pinakamahalagang yaman ng tao. Ang usok na hari sa bukid. Bigyan ko kayo ng isang ideya o maikling kwento tungkol sa usok ng hari sa bukid. Ay tungkol sa isang hari na nagpapaalala sa mga taong maging masipag. Nang magalit siya sa mga katamaran na nagsasaka, naglaro siya at naging usok. Sa mga lugar na dinadaanan ng usok ay tumutubo ang halamang tinatawag na uso ng hari sa bukid. Bilang paalala na ang biyaya ng lupa ay para sa masisipag. Ang itsura ng usok sa hari sa bukid ay ang maliit na bulaklak na kulay puti o mapusyaw na lila. Kapag marami ito sa isang lugar, parang may usok na nakikita sa malayo. Kaya tinanawag ito usok ng hari sa bukid. Kadalasan, tinuturing itong halamang gamot sa mga probinsya pero hindi opisyal na medisina. Yun ang usok ng hari sa bukid. Dito naman tayo